Rosas ang toyo ni mo? O, Daria? Ay na lang lang sa bay. Kaya wa si Rosas diha. Daagan, kinambayhan na. Di mo ganang po yung bay, good. Paamday si Rosas. Ulit lang ko. Ayaw lang naglakaw. May abitaw ko. Mag-istoryaw na ta. Sige na, may ko na. Pinahantay ko. Atos ba'y windy like? Ngayon sila din ito, sir? Ni ataon. Wa magkasakag lahos ba'y. Kaya giambusan si buayang dako. Si Daria ang naging atubang. Nanghambog pa. Muwakas ba'y. Ato pumalungan mo. Ayaw lang na yun. Nagsunti mo pa sila. Kasagdan mo natin sila yun. Hoy, Rosas. Bukumpiyansa ganyan ka ng Daria. Malagmit di yun mahinayon ang inyong kasal. Malagmit na matintal yun na sa Daria. Kay, abi mo, maayo kayo mo ba di may windil? Maayo kayo mo padag palami sa iyang tinanauan o sinultihan na ito may windil? Grabe! Natahap ka din ni Pupoy nga nakagusto silang Daria kang nandun. Dili kayo natahap lang na sultian ka. Dakok ba na akong pagduda? Nagtuog ko. Nga dunay tumong ang maayong pagtagad di Daria. Ngadto kang baywindil. Naunay pinuod.